Ika nga ng iba, masarap ang bawal. Pero paano kung nagmamahal ka lang naman ng tunay? Ngunit sa reklamong ating nasolusyonan nito lamang buwan ng Disyembre, hindi lubos maisip ni Gina Buter na sa tinagal-tagal ng kanilang relasyon ni Vicentes, sa iba pala ito magpapakasal, habang siya naman ay nagdadalang tao para sa kanilang anak. At pagkaraan ng 6 na taon, mismong anak nila ipinagdadamot na sa kanya. Kasakit po kasi ako, kaya napunta po yung bata doon sa kanila. Yung anak mo, nasa pangangalaga ng asawa ng dati mong partner, pero hindi kayo kasal. Hindi po. Sapagkat may asawa siya. Doon siya kasal. Pangalawa lang kasi ako, kasi may nauna. Pero alam mong mali yung ginagawa ninyo. Pinangakuan ka na ikaw dapat ang papakasalan, pero nung pumunta siya sa munisipyo, tinanong mo kung anong gagawin, ang sabi niya magpapakasal siya doon sa una niya. So ano naramdaman mo? Magpapangapatay na nga. Pakikwento, anong nangyari? Dahil po sa selos, Tapos noon, ano na nangyari? pinunit tas tinapon. Bakit yung kama niyo ang pinuntirya niya? Dahil sa kanya daw yun. Lahat na gamit niya. Sinira niya. Sinira niya. Pati yung mga mesa. Wala sinira naman panty na pinunit. Actually, meron sa... Oh! Partner, papunta na naman tayo dyan. Supposedly po by default, yung below 7 years old, regardless po kung paano nag-end yung love story nila, ano? Opo. Kanyang dating girlfriend, boyfriend, o asawa, o living partner, ano? Dapat po nasa kustodiya ng nanay. Yung DSWD po, maaari na pong mamagitan, ano po? Nang sa ganun, masigurado na yung bata po, ano, ay matutulungan, mapupunta doon sa karapat-dapat na magulang, ano? Nang masiguro na safe siya o ligtas siya. Payag ka ba, Vicente? Depende po siguro sa bata kung saan siya sasama. Kasi ako, payag naman ako kasi tunay siyang magulang. Iniimbitahan po namin dito yung si Madam, yung po na nagre-request ng for custody, parental custody, na para makuha niya po yung anak niya na 6 years old. Kasi po sir, may process po yan, pinakausap ng social worker, dumadaan po sa proseso, para po both sides po maiparating natin sa couples, sa biological parents, I mean, na parehas po sila may parental rights. Kaya naman, ora mismo naming sinamahan si Gina sa tanggapan ng City Social Welfare and Development upang magkaharap sila ng kanyang ex-partner. Pagkarating namin sa lugar, naghihintay na sa amin si Vicentes at ang kanilang anak na si Buboy. Hindi na napigilan ni Gina na yakapin ang anak, pero hindi niya inaasahan na iiwas mismo ito sa kanya. Ilang sandali pa ay tinawag na ang dalawa upang makausap ng masinsinan kasama ang social worker 3 for Child and Youth na si Ma'am Leia Daet at social worker for Family and Community na si Ma'am Julian Magalang. Best placed, no? Kung makita ng bata na best placed siya within yung dalawang sharing, co-parenting din, ganun. Pero makita ng social worker na parang may isang party na dehado na wala naman siya kakayahan to physically care for the child. Kung baka yung bata, maiwan lang naman kung sinong tao. Hindi yun maganda para sa kanya, sa bata. So, sabihin ng social worker na tatay, baka hindi ka pa ready this time na mag-care ng bata. Baka when kaya po ikaw available na mag-care ng bata, anong time? Kasi hindi pwede na mangangako ka na ako makikare, pero wala ka naman physically. Yun ang gusto namin, physical care ng bata, no? So magsabi ka, kunin ko yung bata, gusto ko mag-parenting. Sige, pero anong day ka available? Masabi ka, 8 to 12, 1 to 5 ang work mo, Monday to Sunday, okay lang ka available. Basta na doon sa bahay, doon naman yung lola, hindi pwedeng ganun. Hindi naman, ikaw naman ang parent, hindi naman yung lola. So, yun ang ginagawa ngayon. Tinitingnan ng social worker, tapos mag-agree, tingnan ng social worker kung saan pwedeng mag-agree yung dalawa. So, yung social worker, siya parang magsa-summarize, then i-throw back yung situation para ma-open yung mind ng dalawa. Kasi kung at this point in time, hindi na-open, pag nag-agree sila, pina-follow up naman namin yun. So, pag hindi na-agree, balik naman kami. Back to the table naman kami. Pag talaga hindi makaka-agree, isa lang naman suggestion namin, mag-court na lang kayo. Dapat yung both sides
welcome ang bata. I-assess yun. Kasi Tama kaya yun. importante yun. Kasi hindi lang tayo dun sa pera, sa physical nga yan, sinasabi ni Miss Manay, kundi dun mismo sa emotional, sa psychological effect ng bata. Ano kaya Oo, yun. happy ba dun ng bata? Kasi inaano natin dun, kumbaga yung bata naman na ma-develop pa rin siya, despite ng dysfunctional families, dapat ma-develop pa lang siya as a child, as a whole, as a whole Tama yun. child. So, important yung environment niya. So, yan ang i-assess na. Kaya mayroon tayo ng parental capability assessment after ng mga ganyan kung talagang ano. As per law, dapat sa nanay kasi hindi. below 7, hindi po. May mga factor din na talagang pinibigay sa tatay. Pero depende po ha. Hindi kami, sabi ko nga doon sa nag-interview sa akin, depende po yan sa assessment namin. Best, sabi ko, basta kami, ang social welfare, ang role namin is, titingnan namin lahat ang best interest of the child. Lagi sinasabi namin yan. The best, hindi kami nagiging bias. Never kami maging bias sa mga kliyente. Kasi hindi namin sila kilala. O, kahit kumbaga. So, nandito kami to stand para sa bata. Magkano talaga, pero usually mo, mag-agree sila kung anong para sa anak nila. Ilang minuto pa ay natapos na ang pag-uusap ng dating magkasama at makikita sa mukha ni Gina ang saya na sa wakas ay maiuuwi na niya ang kanyang sariling anak. Sa akin mapupunta yung bata, tapos may pwede siya magbisita sa bata. Minuto lang. Yun nga, yung lumapit, kaya naiyak ako. Nalulungkot po kasi pag uwi ko galing trabaho, hindi ko na makikita si Boboy. Pag pupunta na lang ako sa kanila. Nag-sorry na po ako sa kanya nung Miyerkules. Hindi man buo ang pamilya, ang mahalaga ngayon kay Gina ay makakasama at maaalagaan na niya ang kanyang anak. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na nakuha ko na yung anak ko. Tapos okay naman po ako kami ng ex ko. Masaya po ako dahil makakasama ko yung anak ko ngayong Pasko.